Good day! So ngayon ay may i-unbox tayong package from Shopee. Matagal-tagal ko na itong hinihintay at medyo matagal din ko nag-ipunan para sa audio entertainment dito sa bahay. So ang unit na in-order natin ay from China at mula sa brand na kung nababasa nyo ay KGUSS. At least ganun ko siya binabasa. Nababasa. So tanggalin natin tong mga ano bang tawag dyan? Yan. KGUSS Hifi audio amplifier. So let's open the box. By the way, nice ang packaging niya. So let's see, may mga instruction guide yata ito. Yan. Tapos meron yung ito lang. Natinam ko na laman nun. Tapos ito yung power supply, 24 volt, 4 amp power supply. Tabi natin dito sa gilid. Tapos yung cord. At ngayon yung unit natin. So that's our unit. Yan. Okay.